channel. Nandito po ako ngayon sa Mactan Airport kasi may susunduin po ako guys. So, naisipan ko lang na mag-vlog ngayon while nagabang-abang ako while waiting po. Tour po tayo sa airport po dito sa Mactan. Gusto ko lang i-share sa inyo para makita nyo po ang Mactan Airport po dito sa Cebu. Okay, so it's been more than 1 year already, no? Dati guys, everyday po talaga akong dumadaan dito kasi yung office ko nandiyan lang sa opposite building sa Waterfront Hotel. So since affected po yung business po ng company namin kasi nasa travel agency pa ako nagtatrabaho. So nag-temporary close po kami kasi wala pa nga travel allowed po sa mga foreigner. So, namimiss ko po talaga ang lugar na to, no? Dito sa airport. So ito na po yung new normal, napaka-quiet po talaga guys. And then some of the food stall here are closed. And then other boutiques din closed din po guys. So affected din po sila yung mga business po nila.
So guys, that's the end of our vlog for today. Please don't forget to like and subscribe. See you guys on my next video. Bye!